So, ayan na, yung ove flavor natin. Ang sarap. Hello mga friendship! Welcome to my channel! Today's vlog is may gagawin akong recipe and I hope you will like it. This is very simple and everyone can do it at home. And so today, because I am free, this is my off. So I'm going to share with you another recipe at I am thankful sa mga nanood sa aking ubi halayang na muffin and buttered cookies na maraming nag-support sa akin talaga. I am very thankful. At ito, meron akong mga messages na natatanggap na magluto ulit ako ng pangkabuhayan or sharing ideas. Mag-share ako na naman ng another recipe. So ngayon, I'm going to share with you another recipe and I hope na magustuhan nyo ito. Again, kung hindi nyo pa ito nasubukan, subukan nyo. Very delicious. So, let's start it. Ang aking recipe for today is cassava. Since walang cassava dito at frozen imported pa rin ang cassava dito sa amin. And this is, ito guys, cassava and makapuno. So, combine together, cassava, makapuno. So, anong gagawin natin? I-steam muna natin ang cassava. Itong lahat. So, panoorin nyo guys. At subaybayan nyo ang aking pagluluto. By the way, kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe at hit that bell button para ma-notify kayo kung ano man ang lulutuin ko. So, mag-ano na tayo dito, magluto. So, lagayin natin guys hanggang maluto siya. So, wait lang. So, ngayon guys, papakuluan natin ang evaporated milk or fresh milk at lulutuin natin yung buko or makapuno. Tapos, lalagyan lang natin siya ng 3 tablespoon na brown sugar. Ngayon, kung wala kayong brown sugar, pwede rin ang white sugar. Your choice naman. Hanggang sa lumapot siya at ilagay natin ngayon yung makapuno or buko. And para na rin siyang bukayo style, ganon. So, antabayan na natin guys na matunaw ang asukal at i-dissolve natin yung coconut, buko or makapuno. Ngayon guys, kumukulo na yung i-dissolve na natin yung buko or yung coconut o anong tawag niyan, makapuno or whatsoever hanggang siya, yung anong tawag niyan, lumapot. Para lumapot yung mag-mix together ba sila? Sorry, sa aking term. Hanggang lumapot yung itong mixture natin. Ngayon naman mga friendship, luto na ang ating cassava. Ngayon ang gagawin natin sa cassava, ito guys, ito yung yung anuhan ng garlic, yung tantara, bayuhan ng garlic. Ngayon, ilalagay ko itong cassava doon kasi parang siya, ang tawag niyan. O, parang natin. Pero kung wala naman kayong ganito, pwede rin, ang tawag niyan. Yung spoon, ba yun? Yung fork pala dudurog. Kasi, ang importante lang dito, sila madurog. Kaya, umpisahan na natin. Ngayon, gaganyanin lang natin, guys. Tutudturin. Parang babayuhin.
Bakit ayaw ng cellphone ko? Ngayon guys, ayan. Parang babayuhin yung para bang gagawing nilupak. Masarap yun, di ba? Ayan. Hindi nyo makikita guys. Parang sakripisyo talaga guys ang pag-ano nito. Hanggang madurog sila yung yung cassava. So hanggang maturog yung cassava guys. Tapos lalagyan natin ng konting asin. Lagyan ko guys ng konting asin sa para makontrol niya yung para mas masarap yung maasin-asin, yung maalat-alat pala. Maalat-alat. Tapos lalagyan natin sila guys ng yung buko na nilagyan ng kasi guys, kung meron kayong nyog, pwede rin ang nyog or buko na na fresh. Pero kung frozen naman, kailangan lutuin natin yung buko at saka ito. 'Di ba? Para tayo. Kasi iba na yung frozen at saka yung fresh. Maganda kasi sa atin sa Pilipinas kasi fresh ang buko. Pero ngayon kay frozen siya, ilulutuin ko muna. So ngayon ihalo natin dito ang niluto ko para maganda ang mixture. So, ayan, lalagyan natin ng 1 kutsara ng buko para mag-mix together sila. Yan guys. Kailangan mong kumain. Kailangan mong mag-sacrifice. Kung gusto mong kumain pala, kailangan mag-sacrifice. Kaya pag hindi guys na yung tamis, lagyan natin ng condensed milk. This is very unique guys. Kung hindi nyo pa nasusubukan, subukan nyo at talagang masarap siya. Kung gusto nyo, lalo na yung nakatira sa ibang bansa na gustong kumain ng cassava ng parang nilupak style. Ito ang gawin nyo guys. I'm sure magugustuhan nyo ito. So ngayon guys, lagyan natin ng konting condensed milk na naman ng manamis-namis ng konti. Although yung coconut medyo matamis ng konti, pero hindi namang kadamihan yun. Yung asukal na nilagay ko, kaya eto pagkatapos nating lagyan natin ng condensed milk, tapos ulit natin yung bayuhin. Hirap magbayo kasi guys salamin yung mesa ko, hindi pwedeng bayuhin. Baka mabasag yung salamin. Ang guys, ang sarap niya, parang nilupak. So ngayon natin kung yung again yung for demonstration purposes, yung maluluto ko ay magagawa ko. Yun muna pakita ko sa inyo. Ayan. Tingnan natin kung na ang lasa niya. Guys, para siyang nilupak. Again, kung hindi po nyo pa ito nasusubukan, subukan nyo. Masarap siya. Ngayon, papakita ko na sa inyo ang finish
product ko. At kung may cheese kayo, lagyan nyo ng cheese para mas yummy. So, ayan guys, hanguin na natin. Ayan. Anuhin natin yung nilupak. Nilupak style. Ayan. Ayan siya guys. Tapos, etong cheese natin, I use Edin cheese. Anuhan natin yung anuhan natin sa ibabaw ng cheese para delicious. Yan na guys ang ating nilupak na cassava with cheese and yung coconut. Kung gusto nyo guys pala ng ubi flavor, lagyan mo nyo ng anong tawag nyan, yung condensed milk na ubi flavor, yun ang ihalo nyo para violet siya. So guys, sana magustuhan nyo at matikman nyo itong ginawa ko. Moment of truth. Kainin natin itong kainan na. Guys, para na rin kayo nakakain ng nilupak. So, ayan na yung ube flavor natin. Ang sarap. Subukan ko rin pala ito. Yung ube. Ang sarap guys ng ube din. Siyempre, yung condensed milk na ube. Parang feeling mo, kumakain ka rin ng ube. Guys, antabayanan nyo yung aking ube cake. Cassava ube cake. Masarap din siya. Antabayanan nyo guys. So, thank you for watching once again. I love you.